Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Nagaling sa mami mo. Sa'ka galing. Sa'ka parang, bakit amuyusika? Narito na nga ang mga kalagdagan na aabangan maya-maya ng konti. Dito lamang yan sa abot kamay na pangarap. Nagtatanong nga itong si Justin dito sa mga kaibigan ni Annalyn kung nasaan daw itong si Zoe. At dito naman na sinabi nila Nars Karen at Nars Juan na hindi nga daw nila ito nakikita at maya maya nga biglang dumating itong si Zoe. At tinanong nga nila kung saan daw ito nang galing. At dito naman na sinabi ni Doc Yula na baka sinundo daw niya itong kanyang ina dahil ngayon nga ang labas. At tila natataranta naman itong si Zoe na sinabi sa kanila na yan, nakalimutan daw niyang sunduin itong kanyang ina at dito na nagtaka ang mga ito na kung saan daw nanggaling itong si Zoe at tila amoy pa nga UC itong si Zoe at hindi na nga sinagot dito ni Zoe itong mga tanong ng mga kaibigan dito ni Annalyn at ang sumunod naman na sinabi ni Justin na baka nanggaling daw itong si Zoe kay Dax at dito naman na sinabi ni Zoe kay Justin na sana ay tigil-tigilan na nga daw siya sa kakaduda dito na nagkikita sila ni Dax subalit so, yun naman talaga ang totoo dahil binablockmail nga ni Dax itong si Zoe na kapag hindi siya puntahan ito ay mapipilitan daw itong si Dax na sabihin dito kay Annalyn Santos ang kanilang kasunduan na yun nga ay ibahin itong kanyang testimony at palalabasin na si Doc Carlos Benitez ang tunay na mastermind. At yun pala ay itong si Moira at pagkatapos ngang makuha ni Zoe ang gusto niya ay ito naman ang kanyang isusukli dito kay Dax at hindi naman hahayaan ni Dax na maiisahan siya dito ni Zoe kaya binantaan niya ito na kapag patuloy niyang iiwasan itong si Zui at hindi sagutin ang mga tawag nito, ay mapipilitan na nga magsalita itong si Dax dito kina Giselle at RJ. Samantala, hindi pa rin naniniwala itong si Giselle sa mga sinasabi dito ni Dax na si Carlos nga ang tunay na mastermind. Dahil natatandaan nga ni Giselle na sinabi nga ni Zui noon sa kanya na binalak nga dito ni Moira na mag-iba ng identity nung ito'y nagtungo sa Japan. At dahil dito, sapat na nga na na itong si Moira talaga ang tunay na mastermind at ginagamit lamang nila itong si Dax upang para labasin, ididiin itong si Carlos dahil sa nangyari ngayon na wanted criminal na rin itong si Carlos. At pag isip isipan naman dito ni RJ, ang mga sinasabi nga dito ng kanyang ate na baka tama ito na may kinalaman din itong si Carlos subalit itong si Moira talaga ang tunay nilang kaaway baka nagkaroon nga ng sabuatan ang dalawa at yun nga ay naisipan din dito ni Annalyn. Kaya naman dito nila na pagtanto na baka itong si Carlos ay nadadamay lamang dito sa nangyari ang ginawa ni Moira. At sobrang saya naman itong si Moira na nagpapaalam sa kanya mga kasamahan na sa wakas ay makakabalik na nga daw siya sa dati niyang buhay. At ito na nga ay hindi naniniwala itong si Meldred dito kay Moira dahil sa ugali nito ay tiyak na makakabalik din daw ito sa kulungan kapag hindi ito magtino sa labas. At may ipinadala nga itong si Jingay na isang Bible at isang rosaryo na dito sinabi ni Jingay na magbagong buhay na nga itong si Moira at huwag nang maghiganti sa mga taong nanakit at nagpapakulong sa kanya. At dito naman na sinagot ni Moira na sinusubukan daw niya na babaguhin itong kanyang sarili. So, balit wala nga sa bukabularyo ni Moira na titigilan nila itong mga taong nagpakulong sa kanya, lalo na itong si Just Giselle at itong si RJ. Dahil magsisimula pa lamang itong si Moira sa kanila at guguluhin daw niya di umano ang kanilang mga buhay-buhay. At dahil dito na tinawagan naman ni Moira itong si Zoe upang ipaalam na sana wag na daw siyang sunduin dahil tinawagan na nga ni Moira itong si Nerissa at siya na lamang ang susundo nito. At dito na napagdesisyon na ni Moira na i-enjoy daw niya itong kanyang paglaya at naisipan nga nila ni Nerissa na kumain sa isang restaurant at dito nga niya nakita itong si Giselle na sobrang saya-saya daw itong si Moira dahil parang sa kanyang tingin ay parang hindi daw ito nakakain ng matagal at parang patay gutom nga daw ito. At ang sagot naman ni Moira sa kanya na ini-enjoy lang daw niya itong kanyang pagkapanalo at maya maya nagkasagutan na itong dalawa. Natalunan nga daw itong si Giselle at hindi matibay ang kaso ang kanilang isinampa dito kay Moira dahil nagawa niya nga itong malusutan. At maya maya nga nalaman na rin dito ni Carlos sa kanyang kaibigan ang tungkol dito sa ginawang apresko ni Dax at bagong statement na si Carlos daw ang idinidiin dito ni Dax na siya daw ang tunay na mastermind at hindi nga inakala ni Carlos na magagawa nga ito ni Moira sa kanya na gawin siya ng istorya na hindi naman totoo at dito na isahan siya dito ni Moira at hindi naman daw makakapayag itong si Carlos na yun daw ang gagawin ni Moira sa kanya kaya humanda daw ito dahil gagantihan niya itong si Moira at nagplano na nga sila ng kanyang kaibigan kung ano ang dapat nilang gawin at dito habang nasiyahan itong si Moira na kumakain sa labas ay dito palihim na sinusunda naman ni Carlos itong si Moira at naghihintay siya ng pagkakataon na makuha at magantihan niya itong si Moira. At dito na nakita ni Carlos na kinakausap ito ni Giselle itong si Moira. At ito na nga ang tao, pagkakataon na ilalahad na nga dito ni Carlos ang tunay na nangyari sa kid, kidnap nga dito kay Don Pepe at lilinisin nga daw di umano ni Carlos ang kanyang pangalan dahil hindi naman daw siya ang tunay na mastermind nito at dahil dito napag-alaman din dito ni Zoe dahil tinawagan siya din dito ni Carlos na kung bakit pumayag siyang ididiin siya dito ni Moira at mas piliin na makalaya nga itong si Moira at dito naman na sinabi ni Zoe na wala daw siyang kinalaman sa mga nangyayari at itinatanggi naman niya ito subalit hindi ito totoo dahil ginagamit ni Moira itong si Zoe upang gamitin din itong si Dax dahil alam niya na kahinaan nga ni Dax itong si Zoe dahil malaki nga ang gusto nito sa kanya at nagtagumpay nga ang kanilang plano dahil itong si Moira ay tuluyan ng nakalaya ngayon. At ito naman ang matindi natin aabangan dahil makibagkita itong si Carlos kay Giselle upang sabihin dito sa kanya kung sino nga ang tunay na mastermind at may ibibigay daw siyang ebidensya na magpapatunay at magdidiin dito kay Moira na siya nga ang tunay na mastermind at hindi itong si Carlos. At nangangamba naman ngayon itong si Naanalin at siyang Susan dahil hindi pa rin daw nagkamalay at nagising itong kanyang ina at umaasa naman ito na sa pagising ni Lynette ay magiging maayos ang lahat na hindi ito makakalimutan ng mga nangyari sa kanya lalo na itong si RJ na ngayon ay single na nga ulit itong si RJ at dahil pinawalang bisa na nga ng korte eh, ang kanilang kasal ni Moira at hanggang kinausap ulit dito ni Anali ng kanyang inat alam daw niya na naririnig daw siya dito ni Lynette at umaasa ito na sana magkamali at gumising na ito dahil marami na nga ang naghihintay sa pagising nga dito ni Lynette kaya yan naman ang ating pakaabangan at pakatutukan maya maya mga kapuso kung hanggang kailan mananatili itong sitwasyon ni Lynette na nasa ICU pa rin ito dahil sa hindi pa rin ito nagkakamalay at anong paghihiganti nga ba ang gawin dito ni Carlos upang madidiin at makabalik sa kulungan itong si Moira. Yan po ang aking panibagong latest update today at maraming maraming pong salamat muli sa inyong pananatili panonood dito sa aking matin channel. At hanggang sa muli, marami pong salamat. Bye-bye.